sa India, tumilapo ng masalpok ng humaharurot na kotse. Naisugod pa kaya sa ospital ang biktima? Ang mga detalye sa balitang yan ating abangan maya-maya. Magandang gabi. Ako po si Ricky Matay. Ako si Nina Richie Alagaw Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Webes. Dalawang Chinese warships ang namataan sa Multilateral Maritime Cooperative Activity sa BAJO de MASINLOC. Mga Pilipinong nagbabalak pumunta sa Indonesia, pinag-iingat ng Department of Foreign Affairs. Ruling party ng Thailand naghahanap na ng kanilang kandidato sa pagka-Prime Minister. Pag-uusap ni Chinese President XI-JINPING at Russian President Vladimir Putin nasagap ng hot microphone. At Mexico naghahanda na sa banta ng Hurricane Lorena. Namataan ng Philippine Navy ang dalawang Chinese warships sa katubigang malapit sa BAJO de MASINLOC. Nakita mga ito habang isinasagawa ang 10th Multilateral Maritime Cooperative Activity o MMCA ng Philippine Navy, US Navy, the Royal Canadian Navy at ng the Royal Australian Navy. Kabilang sa mga barkong namataan ay ang Luyang-class guided missile destroyer at ang isa sa Jiangkai-class frigate. Ayon kay Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, namataan ang mga Chinese warship sa layong 40 nautical miles timog silangan ng BAJO de MASINLOC. Base sa obserbasyon ng militar, sumusunod naman sila sa International Task Group at hindi nagsasagawa ng joint patrol. Ngunit, base sa pahayag ni People's Liberation Army Navy Southern Theater Command spokesperson Senior Colonel Tian Junli, nagsagawa sila ng routine patrol bilang tugon sa joint patrol ng Philippines, Australia at Canada. Kinondena naman ito ni Trinidad at sinabi na bahagi lamang ito ng Malign Influence Project operations ng China o pangangatwiran sa kanilang iligal na presensya sa exclusive economic zone ng Pilipinas. Hindi na po ibabalik ng Kamara sa Malakanyang ang panukalang national budget para sa 2026 matapos makumbinse ang mga party leaders na ituloy ang budget deliberations. Mismo ang mga kinatawanan ng Department of Budget and Management at Department of Public Works and Highways ang pupunta sa Kamara para ayusin ang sinasabing nakitang insertion sa panukalang pambansang budget sa susunod na taon. Subalit paglilinaw ni House of Representatives spokesperson Attorney Princess Abante, hindi ang buong National Expenditure Program ang ibabalik kundi ang mga ahensya lamang na nakitaan ng insertions para ayusin ang DBM. Ayon kay Abante, iniiwasan ng Kamara na paghinalaan na naman ang mga kongresista na sila umano ang gumagawa ng mga insertions katulad ng naging issue ng 2025 National Budget. Saad pa ni Abante na willing ang mga kongresista na mag-overtime sa budget deliberations kung hindi matatapos sa timetable na itinakda ng Kamara sa September 16, 2025. Sisimulan sa Nobyembre ang konstruksyon ng kahabaan ng Metro Manila Subway Project o MMSP. Ayon kay Acting Transportation Secretary Giovanni Lopez, igagawad sa mga contractors ang natitirang segment ng proyekto bago matapos ang taon, habang ang negosasyon para sa terms of contract ng mga pakete para sa southern leg ng MMSP ay pinaplansya na. Inaasahan na matatapos ang 488.5 billion peso subway project sa taong 2032. At simula Setyembre 15 ay maaari na ma-avail ang personalized student beep cards.
Ayon sa Department of Transportation, layo ng direktibang ito na maging unified ang ginagamit na beep cards ng mga pasahero. Kasama rin anya sa mga card na ito ang 50% discount sa pasahe sa MRT at LRT. Maaari pong kunin ang mga beep cards sa printing booth sa lahat ng istasyon. Kailangan lamang ipresenta ng pasahero ang kanyang valid school ID o kaya registration form. Ang card ay may bisa ng 1 taon at pwedeng i-renew gamit ang parehong requirements. Magkakaroon din ng discounted beep cards para sa PWDs at senior citizens ngayong buwan. Pinag-iingat ngayon ng Department of Foreign Affairs o DFA ang mga Pilipinong nais pumunta ng Indonesia kasunod ng patuloy na mga protesta sa nasabing bansa. Kahit wala namang inilabas na travel advisory sa bansa, pinayuhan ng kagawaran ang mga Pilipino na ikonsiderang mabuti ang kanilang biyahe patungo sa Indonesia. Nag-ugat ang mga protesta dahil sa panukalang monthly allowance para sa mga miyembro ng parlamento na ikinagalit ng mga taga-Indonesia. Umigting naman ang tensyon matapos kumalat ang viral video ng isang motorcycle taxi driver na namatay matapos araruhin ng police vehicle sa gitna ng rally sa Jakarta. Sa ulat ng gobyerno, nasa 6,000 mga Pilipino ang kasalukuyang nasa Indonesia kung saan 1,800 o 800 sa mga ito ay nakabase sa Jakarta. Samantala muli namang inulit ng Philippine Embassy sa Jakarta ang paalala nito sa mga Pilipino sa Indonesia na iwasan muna ang mga lugar na may protesta. Nagbitiw na sa pwesto si Philippine Contractors Accreditation Board Executive Director Attorney Herbert Matienzo. Kinumpirma ni Department of Trade and Industry Secretary Maria Cristina Roque ang resignation ni Matienzo na dahil umano sa personal na mga dahilan. Sinabi rin niya na isasalang niya sa kanyang strict supervision ang Construction Industry Association of the Philippines at implementing board nito na PCAB. Kanya itong binanggit matapos i-anunsyo ang pagbuo ng fact-finding team na titingin sa investigasyon sa PCAB, bunsod ng mga aligasyon ng conflict of interest, accreditation irregularities at posibleng pang-aabuso sa kapangyarihan sa gitna ng paggulong ng investigasyon sa mga anomalya sa flood control projects. Nauna nang binawi ng PCAB ang lisensya ng 9 na construction companies na pagmamayari at kontrolado ni Sara Diskaya na isa sa sentro ng investigasyon sa mga kinurakot na flood control project funds. Lalo pang humina ang piso kontra US dollar sa ika-4 na araw ng foreign exchange ngayong linggo. Sa monitoring ng Bangko Sentral ng Pilipinas, nagsara ang palitan ngayong araw sa 57.4480 pesos kada isang dolyar. Mas mahina ito ng 15 centavos kumpara sa palitan kahapon na 57.2970 pesos kada US dollar. Sa iba pang currencies na ginagamit ng ating overseas Filipino workers, ang isang Japanese yen ay nagkakahalaga ng 38 centavos, 4 centavos naman ang palit sa isang Korean won. Ang Hong Kong dollar ay nagkakahalaga ng 7.3657 pesos, ang Singapore dollar 44.6025 pesos. 15.3109 pesos naman ang palit sa isang real ng Saudi Arabia at 15.6410 pesos sa kada isang dirham ng United Arab Emirates. Sa Pilipinas, patuloy po sa pagtaas ng presyo ng siling labuyo sa mga lokal na pamilihan sa pagpasok ng bear months. Sa patay presyo ng Department of Agriculture hanggang kahapon, September 3, ang presyo po ng siling labuyo sa Metro Manila ay pumalo na sa 800 pesos kada kilo. Malaki ang itinaas nito mula sa 550 pesos kada kilo o na naitala noong August 15 at sa 350 pesos per kilo noong July 25. Samantala, dahil sa mabilis na pagsirit ng presyo ng siling labuyo, maaaring isama na ito sa mga produktong pagkain na ibebenta sa Kadiwa stores. Gayunpaman, inamin ni Agriculture Secretary Francisco Chulaurel Jr. na sadyang maliit ang supply nito at posibleng humanap sila ng mapagkukunan. Susunod, ruling party ng Thailand naghahanap na ng kandidato sa pagka-Prime Minister. Pag-uusap ni Chinese President Xi at Russian President Putin na sagap ng isang mic. At Polish President Karol Nawrocki bumisita sa White House.
Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. When a story starts with faith, it can only grow further and stronger. As time passes by, we learn about your story. In an institution of exceptional healthcare, with genuine Christian compassion, we care about you. With a safe, secured, and sanitized environment, accompanied by a team of trusted healthcare professionals, we're built this way to serve you better. By providing affordable health services to general population, we want what's best for you. Because at New Era General Hospital, everyone matters. It's more than just a race, it's a movement. Now in its third year, Family Fun Run 2025 continues to prove that fitness and business go hand in hand. Join us as we uncover the companies, entrepreneurs, and communities powering the annual Fun Run at the Philippine Arena Complex. Running strong where fitness meets business as we open for business. Open for business with Cesar Vallejos, Sunday, 9 p.m. Sunday 25. Sinabak sa pwesto ang pulis na nakasagasa sa isang delivery rider sa kalagitnaan ng mga nagaganap na kilos protesta sa Indonesia. Ayon kay National Police Spokesperson Atrono Yudo Wisnu Andico, humarap muna sa ethics hearing ang pulis na si Cosmas Gaju K. Si Cosmas ay isa sa 7 pulis na lula ng sasakyang nakasagasa sa delivery rider. Nagdesisyon ang ahensya na tanggalin sa pwesto si Cosmas dahil sa pagiging unprofessional nito. Hindi naman napigilan ni Cosmas na umiyak sa pagdinig at sinabing wala siyang intensyon na makapatay ng tao. Sinabi niya na ginawa lamang niya ang kanyang trabaho. Kinokonsidera ng dating pulis na iapela ang naging desisyon laban sa kanya. Iminungkahi ng Futai Party ng Thailand na maging kandidato sa pagka-Prime Minister ang kasapi nitong si Chaikasem Nitisiri. Si Chaikasem ay isang veteranong abogado at naging miyembro ng gabinete ng dating Prime Minister na si Yingluck Shinawatra. Makakatunggali ni Chaikasem sa pagka-Prime Minister ang pambato ng People's Party na si Anutin Charnivakrul. Ayon sa Futai Party, nakahanda sila na magkaroon ng snap elections kapag nakakuha ng sapat na boto si Chaikasem para maging Prime Minister. Nasagap na isang hot mic ang isang personal na usapan ni Russian President Vladimir Putin at Chinese President XI-JINGPING. Nangyari ang naturang diskusyon habang naglalakad ang dalawang leader sa Tiananmen Complex bago magsimula ang V-Day ceremony ng China. Kabilang sa napag-usapan ng dalawang leader ang mga paraan ng pampahaba ng buhay na kanilang kinakailangan para sa epektibong pagpapatakbo ng kani-kanilang mga bansa. Sa naturang pag-uusap ay nasagap ng mikropono at narinig ang pinag-uusapan ng dalawang lider kung gaano kabata maituturing ang edad na 70 pagdating sa larangan ng politika.
Ang dalawang lider ay parehong 72 na taong gulang. Sumagot naman si Xi ukol sa posibilidad na humaba ang buhay ng tao dahil sa mga nadidiskubre ukol sa health and wellness ngayong panahon. Nagsimula ang unang termino ni Vladimir Putin bilang presidente ng Russia noong taong 2000 hanggang 2008. Nagsilbi naman ito bilang prime minister ng bansa mula 2008 hanggang 2012 bago nito sinimulan ang kanyang pangalawang termino mula 2012 hanggang sa kasalukuyan. Si Xi naman ay nanilbihan bilang vice-presidente ng China taong 2008 hanggang 2012 at presidente ng bansa mula pa noong 2013. В эфир случайно сегодня просочились кадры, где вы с председателем СИ обсуждали возраст, бессмертие, трансплантацию органов. Я даже не зафиксировал на этом своего внимания. Что? Ну, может быть, а вы действительно думаете, что люди смогут жить 150 лет и дольше в какой-то... Да, это, по-моему, мы когда шли на парад, председатель об этом говорил. Ну да, значит, эту тему в свое время господин Берлускони развивал активно. Ну да, современные средства и оздоровления, медицинские средства, потом даже там хирургические всякие, связанные с заменой органов, они позволяют человечеству надеяться на то, что активная жизнь будет продолжаться не так, как сегодня, так средний возраст в разных странах разный, но тем не менее, а существенным образом продолжительность жизни увеличится. Handa pong harapin at kausapin ni Russian President Vladimir Putin si Ukrainian President Volodymyr Zelensky kung pupunta raw ito sa Moscow. JC Yumul po para sa balitang yan. Kung ready si Zelensky, pumunta siya sa Moscow para makipag-meeting. Iyan ang kondisyon ni Russian President Vladimir Putin tungkol sa pinaka-aabangang peace talk sa pagitan ng Kiev at Moscow. Кстати говоря, Дональд попросил меня, если возможно, провести такую встречу. Я сказал, да, это возможно. Ну, в конце концов, если Зеленский готов, пусть приезжает в Москву, такая встреча состоится. Pero kaakibat ng kondisyon na ito ay kung may pakinabang na makukuha sa pag-uusap nila ni Zelensky. Это путь в никуда. Если просто с действующим главой администрации, так скажем, аккуратно, проводить встречи. Можно, я никогда не отказывался от этого, если эта встреча хорошо подготовлена и будет вести к каким-то позитивным возможным результатам. Ayon sa Russian leader, gusto niyang kanselahin ng Ukraine ang martial law, magsagawa ng eleksyon at referendum tungkol sa mga katanungang pang-teritoryo. Ito ay kung sa ikauunlad ng lahat. Taong 2022 nang sinabi ng Russia na aanex nito ang 4 na Ukrainian regions. Itananggi naman ito ng Kiev at ng Western countries at sinabing illegal na land grabbing ito. Samantala, iginiit ni Zelensky na dapat magkita na sila ni Putin para matuloy na ang isang peace deal. JC Yumol para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Nakaranas ng GPS jamming ang eroplanong sinakyan ni European Commission Chief Ursula von der Leyen. We can indeed confirm that there was GPS jamming, but the plane landed safely in Bulgaria. We have received information from the Bulgarian authorities that they suspect that this was due to blatant interference by Russia. We are, of course, aware and used to somehow to the threats and intimidations that are a regular component of Russia's hostile behavior. Of course, this will only reinforce even further our unshakable commitment to ramp up defense capabilities and support for Ukraine. This incident actually underlines the urgency of the mission that the President is carrying out in the frontline member states these days. There she has seen firsthand the everyday challenges of threats coming from Russia and its proxies. And of course, the EU will continue to invest into defense spending and in Europe's readiness even more after this incident.
Ayon sa European Commission, nangyari ang insidente habang paparating ang Commission President sa Northern Bulgaria. Ibinunyag ng Bulgarian Authority na nakakuha sila ng mga senyales na kagagawa ng Russia ang naranasan nilang interference kung saan agad naman din nila itong napigilan. Ligtas na nakalapag ang eroplano ng EU President sa Plovdiv Airport kung saan gumamit ng mapa ang piloto dahil sa nagkaproblema ang computer system ng kanilang eroplano. Sinabi ng North Atlantic Treaty Organization o NATO na dahil sa hakbang na ito ng Russia ay marapat na suportahan ng todo ang seguridad sa kanilang rehiyon. It is taken very seriously, and thank you for the question. And this is exactly why NATO is stepping up when it comes to hybrid, cyber, etc. And we have agreed on policies there to really be more effective in this area. I always hated the word hybrid because it sounds so cuddly, but hybrid is exactly this, jamming commercial airplanes with potentially disastrous effects. Ayon naman kay Kremlin spokesperson Maria Zakharova, ang akusasyon ng European Commission na pinakialaman ng Russia ang naturang flight ni von der Leyen ay tila katang-isip lamang na dala ng paranoia ng European bloc. То есть то, что мы увидели в западной прессе, то, что мы услышали от представителей Урсулы фон дер Ляйен, это не просто вранье, как иногда с ними случается. Real and robust security guarantees mula sa Estados Unidos at sa Europa. Yan po ang gustong matiyak ng Ukraine bago pumasok sa isang kasunduan para sa kapayapaan kasama ang Russia. Terilyn Cunanan para sa karagdagang mga detalye. Ginamit na cautionary example ang 1994 Budapest Memorandum para wag nang maulit ang bigong security guarantee na ikinapahamak ng Ukraine sa giyera ng Russia. Yan ang pahayag ni Foreign Ministry spokesperson Hyori Tsikhihi para wag nang maulit ang mga pagkakamali ng Kiev sa nakaraan. Batay sa 1994 agreement, ipanubayan ng Ukraine ang nuclear arsenal na minana nito sa Soviet Union kapalit ng security assurances mula sa Russia, US at United Kingdom. Nangako ang mga lumakda sa memorandum na rerespetuhin ang kasarinlan, soberanya at borders ng Ukraine. Mga pangakong sinasabing hindi tinupad ng Russia. Its name, the Budapest Memorandum, has become synonymous to a failed document or a failed security guarantee. And if you look closely at the text that you filmed today, you will see that even the word guarantees is not there. There are security assurances. Kaya naman mas maingat na ngayon ang Kiev sa mga salitang gagamitin sa susunod na mga kasunduan. And I think this is something that even Western analysts often miss about Ukraine, is that we have this experience in the past. And this is why we're so sensitive to words, wordings, language used in the documents. Ayon sa Ukraine, ayaw na nilang maulit ang masaklap na pinagdaanan ng bansa dahil sa mga pagkakamali. So Ukraine unfortunately has this very bitter experience, very bitter past when it comes to security guarantees and negotiations on that and documents proving them. That is why today Ukraine's line is very clear, and President Zelensky was reiterating it in Washington, D.C., that Ukraine needs real security guarantees, which are robust, which are really effective, which are working, which are not assurances, they are real security guarantees. And obviously we don't need Budapest number 2. Ipinagdiinan ni Tsikhihi ang papel ng Ukraine pagdating sa seguridad ng Europa. I think there is much more realism today in Ukraine than there was in 1990s, and we clearly understand that our own army is our main security guarantee. Nakatakdang makipagpulong si Ukrainian President Vladimir Zelensky sa mga lider ng EU at NATO sa Paris. Pakay nila ang pangmatagalang security guarantees para sa Ukraine. Terilyn Cunanan para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Mahinang leader, yan po ang tawag ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu sa Belgian Prime Minister. Aba, bakit kaya? Alamin po natin mula kay Leslie Francisco. Mahinang leader ang Prime Minister ng Belgium dahil pinakakalma nito ang Islamic terrorism habang isinasakripisyo naman ng Israel.
Ganyan isinilarawan ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu si Belgian Prime Minister Bart de Wever, isang araw matapos sabihin ng Brussels na kikilalanin nito ang isang Palestinian state. Matatanda ang ikinagalit ng Netanyahu administration ng pangako ng France, Britain, Canada, Australia at ngayon nga ng Belgium ang formal na pagkilala sa isang Palestinian state. Samantala, gaganapin ang official recognition sa UN headquarters sa New York ngayong buwan. Sa X, sinabi ni Netanyahu na gustong pakanin ni de Wever ang buwayang terorista bago nito lamunin ng Belgium. Patuloy anyang dedepensahan ng Israel ang sarili. Ganito rin ang ginawa ng Israeli leader kay Australian Prime Minister Anthony Albanese. Tinawag din niyang mahina si Albanese nang sabihin ng Canberra na kikilalanin nito ang isang Palestinian state. Hinarangan din kasi ng Australia ang isang right-wing Israeli lawmaker sa bansa. Para kay Netanyahu, ang pagkilala sa isang Palestinian state ay gantimpala sa Hamas at sa October 7, 2023 attack nito na naging mitsa sa 2 taong labanan sa pagitan ng Israel at militanteng grupo. Matagal nang ipinaglalaban ng Palestinians na maging isang estado ang Israel-occupied West Bank, East Jerusalem at sa Gaza. Patuloy naman ang pagtanggi ng Israel na kilalanin ito. Leslie Gumarang para sa Mata ng Agila International, Trusted, Connected, On Point. Nagbabala ang United Arab Emirates sa annexation o pagsakop ng Israel sa West Bank. Tinawag ng UAE na red line ang anumang annexation na gagawin ng Israel sa Gaza Strip. Ngunit hindi nilinaw ng UAE ang magiging epekto nito sa landmark ng dalawang bansa. Nagbabala ang UAE ng isang malawakan at magdamagang pag-atake ng Israel kung saan umabot sa 31 ang nasawi sa Gaza na kasalukuyan ding nakararanas ng matinding kagutuman. Kasabay nito, ipinahayag din ni Israeli Finance Minister Bezalel Smotrich ang pagnanais nitong ilatag ang soberanya ng Israel sa West Bank. أقف اليوم أمد يد سلام وأستقبل يد سلام. نقول في ديننا الإسلامي: اللهم أنت السلام ومنك السلام. فالبحث عن السلم مبدأ أصيل. ولكن المبادئ تتحقق فعلا عندما تتحول إلى أفعال. Taong 2020 nang malagdaan ang Abraham Accords o ang peace deal sa pagitan ng Israel at ilang Arab states sa Middle East sa pangunguna ng Estados Unidos bilang mediator. Ayon kay Assistant Minister for Political Affairs and Envoy of the Minister of Foreign Affairs of the UAE, Lana Nusaybe, simula pa lang ay ginagamit na nila ang nasabing kasunduan upang suportahan ang Palestine at ang nais nitong maging isang independent state. Sa kauna-unahang State of the Nation address ni Mexican President Claudia Sheinbaum, ipinagmalaki niya na sa gitna ng masalimuot na sitwasyon ay nakabuo pa rin ang respeto at kooperasyon ng kanyang gobyerno at Estados Unidos. Si Myla Simbulan para sa balitang yan. Respeto sa isa't isa at kooperasyon sa pagitan ng US at Mexico ang binigyan diin ni Mexican President Claudia Sheinbaum sa kanyang kauna-unahang State of the Union address. Ibinida ni Sheinbaum na Mexico ang may pinakamababang taripa mula sa US. El mundo entero ha enfrentado situaciones complejas frente a la nueva realidad arancelaria establecida por el gobierno de los Estados Unidos. En este marco, hemos logrado construir una relación de respeto mutuo. México es el país con el menor porcentaje de tarifas arancelarias en promedio en todo el mundo y continuamos trabajando con las distintas secretarías de Estado de nuestro país vecino. Inanunsyo rin ng Pangulo ang pagbisita ni US Secretary of State Marco Rubio ngayong Martes ukol sa pagbuo ng Security Cooperation Framework. En 2 días recibiremos al secretario del Departamento de Estado de los Estados Unidos para acordar un marco de colaboración en materia de seguridad. Hemos dejado claro que la base de este entendimiento es la responsabilidad compartida, la confianza mutua, el respeto a la soberanía y territorialidad
y la cooperación sin subordinación. Sa kasalukuyan, binabalanse ng Mexico ang economic at security ties nito sa US sa gitna ng pabago-bagong global trade dynamics. US ang pinakamalaking trading partner ng Mexico. May nasimbulan para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Isang US judge ang umalma at nagpasyang pigilan ang paggamit ni Pangulong Donald Trump sa militar laban sa krimen sa California. May Funway Zaragoza po para sa balita niyan. Labag sa batas ang ginawang pagpapadala ng mga sundalo ni US President Donald Trump sa iba't ibang democratic cities ng Amerika. Sinabi ni San Francisco-based US District Judge Charles Breyer na lumabag sa Post Comitatus Act ang Pangulo nang mag-deploy ito ng may 4,000 National Guards at 700 active duty US Marines sa Los Angeles. Nakasaad sa naturang batas na nililimitahan nito ang paggamit ng federal troops para sa domestic enforcement. Dahil sa pasyang ito ng judge, napigilan ang balak ni Trump na palawakin pa ang papel ng militar sa bansa. Ayon sa mga kritiko, ang pagpapalawak na ito ng executive authority ay maaaring magmitsa ng tensyon sa pagitan ng mga sundalo at karaniwang mga mamamayan. Inaasahang mag-aapila ang Trump administration sa pasya ni Breyer na dapat ay hanggang September 12. Ang kautusan ito ng judge ay para lang sa militar sa California at hindi sa kabuuan ng bansa. Gayunman, maaaring gamitin itong suporta laban sa plano ni Trump sa Chicago at sa iba pang mga lungsod. Iginiit naman ng Pangulo na kaya niyang gawin ang anumang gusto niya kung sa kanyang palagay ay nanganganib ang bansa. May Funway Zaragoza para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Mainit na tinanggap ni US President Donald Trump sa White House si Poland President Karol Nawrocki matapos ang pagsuporta ng Estados Unidos sa conservative nationalist sa Polish elections. Sentro ng kanilang pulong ang usapin sa mga naiwang negosasyon sa Russia-Ukraine war, maging ang mga concerns sa seguridad ng Poland. Got 7,819 people killed last week. Russian soldiers and Ukraine soldiers, right? Not American soldiers, not soldiers from Poland, but they're human beings, they're souls. I thought that would be in the middle of the pack. Ikinagalak ni Trump na makaharap ang Polish President habang naging bahagi ng kanilang pag-uusap ang kalakalan. And I can tell you who really appreciates it, Poland, because they're very happy with their president. And I just want to say it's an honor to have you. We'll be discussing trade and various other things. Biden administration. Ayon pa kay Trump, mas malakas ang kasalukuyang relasyon nila sa Poland. Poland, we've had a tremendous relationship. I think now it's better than ever because of this relationship. It's a little special because we fought together. But we've always been very good, and we have some wonderful people, as you know. Duda, my friend, he's a good man and still a big fan of yours, very much so. Agosto ngayong taon ang maupo bilang Pangulo ng Poland si Nawrocki. Binatikos naman ni United Nations Chief Antonio Guterres ang pag-atake ng Israel malapit sa lugar kung saan naroroon ang peacekeepers ng Lebanon. Catherine Gao para sa report. 4 na granada ang inihulog ng Israeli drones malapit sa peacekeepers na naglilinis ng daan para makapasok sa lugar ng UN. Iyan ang akusasyon laban sa Israel ng UN Interim Force sa Lebanon o UNIFIL. Ang pambobomba ay pinakamatinding pag-atake laban sa UNIFIL personnel at assets nito mula nang tapusin ang hostilities agreement noong Nobyembre. Ayon kay UN Chief Antonio Guterres, hindi makatarungan ng anumang pagsasapanganib sa buhay ng peacekeepers. We again stress that any acts that endanger the lives of peacekeepers are of course completely unacceptable. And we demand that the parties uphold their responsibilities to ensure the safety and security of peacekeepers and the inviolability of UN premises. Ayon sa UN, isang granada ang sumabog 20 metro ang layo sa UN personnel at mga sasakyan nito. 3
Tatlo naman ang sumabog din sa 100 metro ang layo. Nakita ang drones na bumabalik sa katimugang bahagi ng Blue Line. Ayon sa UNIFIL, walang personnel nila ang nasaktan. Sinabi rin ng ahensya na aabisuhan nila ang Israeli military tungkol sa road clearance work na gagawin nito sa lugar. Sa X, sinabi naman ng Israeli military na mahigpit na minamanmana ng kanilang puwersa ang kahina-hinalang mga pagkilos sa southern Lebanon. Kaya daw nag-deploy ang mga ito ng stun grenades sa lugar para mapigilan at alisin ang banta. Pero para sa UN, sinadya man o hindi, alam ng Israel na may trabaho sa lugar ang peacekeepers. What I can tell you, whether or not they meant to do it or didn't mean to do it, what I can tell you is that the Israeli Defense Forces were fully informed in advance of the work that we were doing on road clearance in that area near Marwahin. So that's our position. They knew exactly where we were when we were going to be there, and obviously we're relieved that no one was hurt, but this could have been very tragic indeed. Nauna rito, pinalawig ng UN ang peacekeeping mission nito sa Lebanon hanggang 2026. Gayunman, patuloy ang ginagawang pagpapatrolya ng UNIFIL sa southern border ng Lebanon sa Israel. Kathleen Gao para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Susunod, National Day of Mourning para sa Lisbon funicular crash, dineklara sa Portugal. Alex Ayala pasok na sa second round ng Guadalajara 125 Open. At Fifth Harmony, muling nagsama-sama sa entablado. Mga detalye po ng mga balita niyan at iba pang mga balita sa pagbabalik pa rin ng Mata ng Agila International. Sunday on Cine Throwback. Join with Kai as he flies going to Zambezia. Then you're headed the right way. The young falcon who has hope and courage. If we all stick together, we can win this thing. Are you with me? A story about the value of teamwork and family. Don't miss out on the fun. Get your popcorn ready and soar with Zambezia. This Sunday, 12 noon, here on Net 25. Let's net together sa Net 25. Sa Net 25. Kwento ng pag-ibig, kwento ng tahanan, puno ng saya, luha, tagumpay, pangarap, sakripisyo, at pagmamahalan na walang hanggan. Magpapakilig, magpapaluha, at magpapaalala na ang pag-ibig na siya talagang bumubuo ng tahanan. Abangan ang exciting at kilig-much episode na handog namin sa inyo dito sa Net 25 at Radyo Agila ngayong Sabado alas 8 ng umaga sa programang Ito ang Tahanan. Let's net together sa Net 25. Patay ang isang 75 anyos na lola sa India matapos salpukin ng humaharurot na kotse. Ayon po sa police report, naghihintay lamang ng sasakyan ang matanda nang biglang sumulpot ang tila nawala ng kontrol na sasakyan at nasagasaan ito. Dahil sa sobrang lakas ng pagtama ng sasakyan ay tumila po ng kaawa-awang babae. Naisugod pa sa Quezon City District Hospital ang lola, subalit namatay rin ito sa huli.
Sa investigasyon ng pulisya, nakatulog ang driver habang nagmamaneho kung kaya't bumangga ito sa biktima. Muling nag-alboroto ang Shinmoedake volcano sa Kyushu, Japan. Ayon sa Japan Meteorological Agency, nagbuka ng makapal na itim na usok at ng mga lava bombs ang bulkan. Nanatiling nasa level 3 warning ang bulkan, ibig sabihin hindi pinahihintulutan ang publiko na lumapit dito. Sa ngayon, wala pang naiuulat na pinsalang dulot ng pinakahuling pagsabog ng Shinmoedake volcano. Umabot na sa 17 katao ang nasawi matapos bumagsak ang Gloria Funicular sa Lisbon, Portugal. 21 naman ang sugatan at isinugod sa ospital. Ito ay kinumpirma ng Lisbon Civil Protection Service. Kabilang sa mga nasawi ang trabahador ng funicular na si Andreas Marquez. Namatay rin sa pinangyarihan ang ama ng isang German family habang ang kanyang asawa ay nasa critical na kondisyon. Ang kanilang anak naman ay nagtamo ng minor injuries. Nangyari po ang aksidente sa Gloria Funicular Line malapit sa Restauradores, ang public square ng sentro ng Lisbon. Ayon sa isang saksi, tumagilid ang cable car sa kurbadang bahagi ng riles at sumalpok sa gusali. Hindi hinalang nawalan ng preno ang sasakyan kung kaya't nawalan ito ng kontrol. Patuloy na inaalam ng Kapulisan, Prosecutor's Office at National Transport Safety Authority ang tunay na sanhi ng insidente maging ang nasyonalidad ng iba pang mga biktima. Nakikipagtulungan din ang Keres Company na operator ng funicular. Idineklara ng Portugal Prime Minister na si Luis Montenegro ang mga ito bilang National Mourning Day. Mahigit 140 years nang tumatakbo ang Gloria Funicular at itinuturing na isa sa pinakatanyag na transport system sa Lisbon. Inilikas na ng mga otoridad ang mga residenteng malapit sa baybayin ng Baja California Peninsula ng Mexico dahil sa mga storm surges bunsod ng Hurricane Lorena. Sa ulat ng U.S. National Hurricane Center, patuloy na nagdadala ng mga mabibigat na pagbuhos ng ulan at malalakas na hangin ng bagyong Lorena sa mga syudad sa Mexico. Ayon pa sa Weather Agency, may maximum sustained winds na 129 kilometers at kumikilos sa direksyong hilagang kanluran sa bilis na 24 kilometers per hour. Ang bagyong Lorena ay pang-12 tropical cyclone na nabuo sa Eastern Pacific ngayong monsoon season. Binuksan naman ng Beijing sa publiko ang China Weaponry Hall sa Guangdong para itampok ang iba't ibang armas pandigma ng Beijing. Matatagpuan ang weaponry sa number 9 and 10 halls ng China International Aviation Exhibition Center. Mayroon itong lawak na aabot sa 12,400 square meters. Dito rin makikita ang iba't ibang models ng national defense equipment ng China katulad ng mga tangke, armored vehicles at mga artillery. Nakahati naman ang indoor exhibition area sa 6 na major sections, ang mobile assault, firepower strike, armor-piercing assault, terminal defense, intelligence ammunition at individual combat. Naglayag na ang isang oil tanker na galing Syria para mag-deliver ng 600,000 bariles ng krudo. Si Ana Cui para sa detalye. Sa kauna-unahang pagkakataon matapos ang 14 na taon, muling nakapag-export ng langis ang bansang Syria. Umalis ng Tartus Port ang isang oil tanker na may lulan na 600,000 bariles ng langis. Kamakailan ay nag-issue ng isang executive order ang Administrasyong Trump para bawiin ang mga sanctions ng Estados Unidos sa Syria. Matapos nito, bumuo agad ng master plan ang mga kumpanya sa US para tumulong na magsuri at kumuha ng langis at gas ng Syria. عم يتم تصديره لانه فائد عن حاجه مصفاتي حمص وبنياس، بتوقع المواطن اللامس اليوم توفر المشتقات النفطيه بالسوق السوريه، ونحن بتعرف يعني الساعات التخزينيه بكل دول العالم محدوده، فلما بيكون في انتاج اكثر من حاجه البلد نحن الصح نصدر، والحمد لله يعني هي دليل انه يعني في دول مقبله على التعاون لسوريا
بشكل جيد. قدرنا نأمن وبسهولة يعني صار تنافس حتى علينا على الشحنة مشان نلاقي شاري لهالشحنة والأمور كانت جيدة يعني. Kinansala rin ng Syria ang kontrata nito sa isang Russian firm at lumagda ng isang $800 million Memorandum of Understanding sa DP World para paunlarin at patakbuhin ang isang multi-purpose terminal sa Tartus. Ana Cui para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Tiniyak naman ni NATO Secretary General Mark Rata na hindi na mauulit ang GPS signal jamming sa eroplano. Ito po ay matapos manganib ang buhay ni European Commission President Ursula von der Leyen dahil sa GPS interference. Lizzie Borbon para sa detalye. Magdideploy ang European Union ng karagdagang satellite sa low Earth orbit para palakasin ang depensa laban sa GPS jamming. Kasunod ito ng nangyaring GPS interference sa eroplanong sinakyan ng European Commission President Ursula von der Leyen nitong linggo. Nangyari ang GPS jamming habang malapit nang lumapag ang eroplano ni von der Leyen sa Plovdiv, Bulgaria. Agad na nag-switch sa ground-based navigation system ang air traffic controllers para matiyak na ligtas ang paglapag ng eroplano. Hinala ng mga otoridad, Russia umano ang may kagagawa ng jamming sa signal ng eroplano. Sinabi naman ng NATO na nagtatrabaho ito araw at gabi para maiwasang maulit ang GPS signal jamming. It is taken very seriously. I thank you for the question. And this is exactly why NATO is stepping up when it comes to hybrid, cyber, etc. And we have agreed on policies there to really be more effective in this area. I'm not saying that we have completely cracked this and solved this altogether. But to your question, I can assure you that we are working day and night to counter this, to prevent it, and to make sure that they will not do it again. Samantala, hindi naglawas ng anumang komento ang Russia nang hingan nito ng pahayag tungkol sa GPS jamming incident. Leslie Bourbon para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Pasok na sa second round ng Guadalajara Open si Filipina tennis star Alex Ayala. Ito ay matapos niyang pataubi ng Dutch tennis player na si Ariane Hartono sa pamamagitan ng dominanting performance na nag-iwan ng score sa 6-2, 6-2. Dahil sa panalo, haharapin ni Ayala ang American tennis player na si Varvara Lepchenko. Nagawa ni Lepchenko na talunin ang kanyang kalaban sa score na 6-4, 6-1. Ngayong taon, 3 beses nang tinalo ni Ayala ang Dutch player na si Hartono. Bago kasi ang kanyang panalo sa Guadalajara Open, sa Mexico ay una niyang pinataob si Hartono sa Bengaluru Open sa India na may score sa 6-1, 6-2. Sinundan ito ng isa pang panalo noong Canberra Open sa Australia na may score sa 6-3, 6-3. Magtatagal ang Guadalajara Open hanggang September 6 ng taong ito. Kasunod ng matagumpay na reunion tour ng bandang Oasis ay inanunsyo rin ng bandang Radiohead na magsasagawa sila ng concert tours sa ilang lungsod sa Europa. Itong unang pagkakataon na magsasagawa ang banda ng mga tour matapos ang 7 taon. Kasama rin sa listahan kung saan sila tutugtog ay ang Berlin, Bologna, Copenhagen at Madrid. Huling nagsama-sama ang grupo noong 2018 kung saan inanunsyo ng kanilang drummer na si Philip Selway na nagsamang muli sila para magsagawa ng ensayo. Ilan sa mga kantang pinasikat nila ay Creep, Weird Fishes, Karma, Police at marami pang iba. At muli pong nasilayan ang pagsasama-sama ng Fifth Harmony sa Jonas Brothers Concert. Ito po ang kauna-unahang performance ng grupo makalipas ang 7 taong pagpapahinga sa larangan ng musika. Sa kanilang Instagram post, pinasalamatan nila ang Jonas Brothers sa pagkakataong ibinigay sa kanila. Ipinahayag din nila ang kanilang kagalakan na muling makabalik sa entablado. Nagpasalamat din sila sa suporta na kanilang natanggap at sinabing na-miss nila ang kanilang mga fans o harmonizers. Itinanghal ni na Ali Brooke, Dina Jane, Lauren, and Normani ang kanilang mga sikat na awitin na Worth It at Work From Home.
Kasabay nito ang relaunch ng kanilang website. At kahit kasama ang former member na si Camila Cabello na umalis noong 2016, nag-comment siya sa post na grupo sa Instagram. Noong taong 2018, ibinahagi ng Fifth Harmony sa Instagram na pansamantala silang titigil sa mga group activities upang pagtuunan ang kanilang solo careers. Kung gusto, may paraan, ika nga, dahil isang refrigeration technician sa Maracaibo, Venezuela ang nagsusumikap na gawing obra ang mga basura para isulong ang pag-recycle sa kanyang pamayanan. Kilalanin si Yorby Ventura gamit kasi ang kanyang pinag-aralan sa graphic design at photography, pati ang kanyang pagkamalikhain. Kaya niyang gumawa ng mga sculptures at sining mula sa mga kalat na kanyang nakokolekta. Ilan sa mga sining na kanyang ginawa ay life-scale model ng mga movie characters sa The Minions at Transformers. En el Transformer usé material reciclado de talleres de refrigeración y de mecánica y de reparaciones de aire. Con el guacamayo, lámina de zinc. Y el que más me ha llamado la atención es la iguana. Yo la catalogué y la puse ahí. Eso fue un proyecto mío para la comunidad, para seguir embelleciendo esa zona. Yo la llamo la iguana mollejúa. Ella está completamente hecha de caucho. Hindi lamang dito titigil ang kanyang pagkamalikhain dahil kaya niya ring gumawa ng mga sculptures ng mga hayop at insekto. Makikita ang kanyang mga ginawang sculptures sa labas ng kanyang tirahan sa Zulia State. Sa datos ng Maracaibo Local Government, mahigit sa 1,500 tons ng basura ang naiipon kada araw sa kanilang lugar. Ok, recogen la basura y cuando está limpio, las personas vuelven a echar basura. Entonces es una cultura. Mira, y los entes públicos se cansan de pedir conciencia. Y yo creo que la conciencia no se debe pedir, se debe inducir. Y hay una manera de hacerlo que es promoviendo leyes que eviten el traslado de basura. O sea, si una persona va a pie con una bolsa de basura es porque la va a echar o la va a dejar en un lugar que no es adecuado para la basura. Nakuha na naman ng video ang dalawang sea otters na nakitang lumalangoy sa baybay ng Taga-Anak Turtle Island sa Tawi-Tawi. Sinabi ni Patrolman Mariben Cana na madalas silang makakita ng sea otters o na nagpapahinga malapit sa pantalan at binibigyan pa nila ito ng mga nakakain. Posible nilang galing sa Malaysia ang mga sea otters at napadpad lamang sa Tawi-Tawi. Paalala naman ng mga otoridad, huwag sasaktan ng mga hayop na dumarayo sa ating karagatan. Nakamit ng tatlong magkakapatid sa Scotland ang isang world record para sa pinakamabilis na unsupported row across the Pacific Ocean. Natapos ang 9,000-mile o halos 15,000 kilometrong paglalakbay nila Jamie, Ewan at Lachlan McLean na umabot ng halos 140 days na nagsimula sa Peru at nakaabot sa Cairns, Australia. It's been unbelievable. There's been really tough times and there's been euphoric moments, and I think it's been an experience the three of us will never forget. But I think the thing that's underpinned it the most is the support we've felt from friends, family, and people all around the world in helping us, hit that £1 million target. We're not there yet, but hopefully we'll get there in the next couple of days. Nakalikom rin ang magkakapatid ng mahigit sa 700,000 pounds o halos $945,000 para sa clean water project sa Madagascar. Extremely wobbly. I feel like I'm on a boat, whereas on the boat I felt like I was on solid land. Yeah, it's very, very strange. Very, very strange feeling. Everything's kind of wobbling about, moving about. Yeah. I didn't know what had happened. I thought we'd capsized. And then the next moment, I go from standing in the stern position, looking out over the boat, checking for waves. Next moment, I'm looking at the back of the boat, looking at the stern. And then, fortunately, Ewan saw it happen, reacted super fast. I was clipped on, so I was getting trailed behind the boat, and Ewan helped me back inboard, and fortunately, because in those conditions, sadly, you wouldn't stand a chance in retrieving someone.
you wouldn't be able to turn the boat around. Dinagsapo ng fans ang fun run para sa 25th anniversary ng kanta ni Darude na Sandstorm sa Helsinki, Finland. Kilala si Darude bilang isang Finnish DJ at electronic dance music producer at pati na rin sa kanyang hit song na Sandstorm na inilabas naman noong taong 1999. Sa kabila ng maulan na panahon, mula pa sa 17 countries ang dumalo sa 6.7-kilometer run sa bahagi ng Finnish capital, suot ang red costume na inspired sa original music video nito. Ang Sandstorm ay isang instrumental song na mas kilala bilang isang dance music at madalas na nagagamit sa mga sporting events. Nagtayo ng sariling cat town ang Chinese YouTuber na si XI-JINGPING para sa mga alaga niyang pusa. Kilala si Xing sa kanyang YouTube channel na Xing's World kung saan ang kanyang content ay DIY miniatures para sa mga alaga niyang hayop. Nagsimula siyang gumawa ng miniatures noong 2023. Ilan sa mga sikat na nilikha niya ay ang subway system na sasapat para sa kanyang mga alaga na makapag-explore at meron pang McDonald's-inspired restaurant. Maglilinaw naman ng YouTuber na walang AI tools na ginamit sa pagbuo niya ng mga ito. Natuwa naman ang mga manonood kay Xing dahil sa detalyado at malikhaing miniature projects niya para sa kanyang mga pusa. Ang ganda naman. Ang naalala ko dyan, Nina, nung baby yung si Mishka, yung aking bunso, ayun, mahilig naman siya sa mga Barbie. So gumawa ako ng Barbie Town. Wow, talagang kinarir ko talaga yun. Oo, kami ganyan sa mga Lego. Ngayon sa boys ka naman puro boys naman. Si Nina pa puro boys ang anak. Pero mahilig nga sila sa pusa. So, akala ko mahilig sila sa laro-laruan. Pwede, di ba? Okay. Si Ken sila si Ken. Hilig sila yung mga toy ng mga pusa o kaya yung mga karton. Simple lang naman yung mga pusa actually. Cute yung mga subway, di ba? Pero sa tingin ko sa simpleng karton, pareho lang din yung sukat ng kaligayahan ng mga pusa. Ito si Nina rin, di ba mahilig tayo pareho sa pusa? So ano ba, balak mo bang gumawa? Dahil artist ka, di ba? Baka naman yun yung next artistic venture mo. Parang sa akin kasi, kung para sa amusement ng mga hayop, parang di mo kailangang sobrang karirin. Kasi they'd be happy with just a carton box. Sabi nga it's not the toy but the box that these toys came in. Exactly. Yung gusto nila. Oo, di ba? Totoo, no? Totoo, di ba? Parang nag-aabala ka ng kung anong ibibigay. Happy na sila, karton lang. Biglang laging hindi nababakante yung pinagbili ng mga grocery namin. Pag nag-grocery ako, Nina, yung mga box bibigay. Ay, sige. Pwede. Payag ako dyan. Pero yung laman, wag mong aalisin, ha? Gusto ko kompleto kung paano mo inuwi sa bahay. Ganun. So exciting po yan. Abangan natin ang mga pictures naman ng kanyang cat town, Nina's diba? cat town. Ay, gusto ko yan. Village ang dating. Diba? Naku, lalo darami yung pusang pupunta sa bahay mo. Oo nga, meron pa nga akong buntis na pusa. So abangan kung ilan ang iluluwal niyang mga yan. Sige, habang inaabangan natin, ako, congratulations, Lola Nina. Ayan, habang tanggap ko natin ang kanyang mga baby kittens, tandaan na narito po kami para magkatid ng balita. Saan mang dako ng mundo? Magandang gabi, ako po muli si Ricky Matay. Ako si Nina Richie Alago Flores. Ito pa rin po ang mata ng Agila International Trusted Connected on Point.